Nagsagawa ng water rationing ang Bureau of Fire Protection, katuwang ang LGU Daraga, sa ilang mga barangay sa nasabing bayan na nawala ng supply ng tubig matapos ang pananalasa ng Super Typhoon Uwan nitong linggo. Ayon kay Senior Fire Officer 1 J.R. Santos, Chief of Fire Engine Company ng BFP Daraga, 3 barangay na ang kanilang nabahagian ng tubig ngayong araw, kabilang ang Barangay Tagas, Barangay Maroroy at Barangay Sipi. 8 truck na puno ng tubig na rin anya ang kanilang naipamahagi. Wala pong certain na qualification sa pagbigay ng tubig pagdating sa bawat household. Ang nangyayari po kasi, pagdating namin sa area, kung sino po yung nakapila per area, kung ano lang po yung labas nilang container, yun na po yung rinirepila namin. Hanggang sa maubos yung dala namin tubig per area po. May paglilinaw rin ng BFP sa mga benepisyaryo kung saan lang pwede gamitin ang naturang tubig. Ang dinideliver po namin na tubig galing din po sa sa Prime Water. So para sa akin, hindi po siya masasabing potable. Pang ano lang po siguro, pang daily use lang, panghugas, pangligo, panggamit sa banyo. Pero yung sabing for human consumption, pangluto o kaya pang inom, hindi ko po mai-recommend na gamitin at masabi pang potable yung tubig natin. Sa ngayon, patuloy pa rin ang pagtutulungan ng BFP at LGU Daraga para makapagrasyon ng tubig sa bayan. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral.